DSWD. Nakapila, haba ng pila. Hindi namin alam kung abutin kami. Maagang gumising, hindi namin alam na ganito pala yung pila dito. Dahil pala dito na kami natulog, dito na magdamag. Wala po sa 1 viewers. Nasa DSWD po kami ngayon. 2 viewers low. Tayo abutin. Ito na tayo. Sakali. Two viewers hello. Shout out po. Hello, one viewer. Taho. Ay, may taho na naman. Sa harapan. Haba ng pila talaga. Kaya Julius may taho. Gusto na kayo sa Julius. Napagkita ko sa inyo yung pila. Grabe yung pila. Ano ba yun? Nag-dito. Ayun. Dito kami pinakang dulo. Nag-evolve na yung taho pa naman. Destro na. Ayan. Tol Julius may taho. Kaya Julius, good morning. Doon kami sa dulo. Asan yung camera? Sana abutin tayo ng pila. Ay, bulpin. Two viewers. Wala? Sana abutin kami. Grabe natin yan. May lamang. Anong hati na lang? Puyat siguro yung viewers natin. Puyat
siguro yung mga viewers natin sa live. Baka may nakalive. Hindi dadak sa orot ka na sila nagtatrabaho pa ako. Grabe ka pa mas wala ng kabuhay. May trabaho. Ako Libangan. Yung pag-aaral na ako. Tranquilo. Nagkuman business pero kung anong araw ka. Hello sa one viewers. At sa isang nag-thumbs up. Hello viewers, hello. May bundle na ako po ng kalahati sa senior, kalahati dito. 300 sa senior, 200 sa regular. Aga namin gumising. Dito kami ngayon sa DSWD. Nagbabaka sakali kung hingi tayo ng tulong para sa CT scan sa kanya tapos sa hearing test. May lugawan ng loro dito. Tayo. Tayo. Basta dyan tayo kaya. Kuya. Hello, hello. Sino kaya yung viewers na makikipagkwentuhan sa atin? Wala. Kuya here. Mahirap din. Pag rito sa nakatulog ka.
1 viewers. Bigyan love shoutout po. Baka nag-drop. 1 million viewers, hello po. For viewers, hello. Good morning. Comment po kayo. Pintuhan tayo. Wala. For viewers. Ayaw na nila sa atin ha. Tama ano kasi ano ngayon. Ngayon lang pala nagpapantulog. Kaya ganito kahaba din sa akin. Sino wala ikaw? Tapos ano pag ano wala mamaya pag umaga marami. Ang laki ng espasyo ng kami. Wala nga ano. Hindi mo rin masasabi din. Hindi lang po ako. Huwag kang maniwala. Mamaya tingnan mo. Ilang taon na ba ako? Sabi mo tayo. 20 pa ako. Pag nag-alin ako, alam mo ako ganyan ako pinag-alin. Kala ako Ay, kasama niya, regular pa rin. Ang kasama ng anak ko. Pinapunta na rin, pinapunta. Pag mo lang ang school, sa aking mata. ay, six. Leche nga yung pasero. Diretso ka. Bibigyan mo na tayo. Ako ang rin naman ngayon, gani. Kitahan mo ngayon pag natapos ka sa pay. Diretso ka na si Timo. Sarap mo na talimabit ko pa. Tandaan siya.
Sana umabot tayo ngayon. Ang ano nga natin, yung merong ulit, Ito naman yung CR ko. Ano kung yung CR ko? Lahat may GH pa. Ayun nga, sana dalawang isip na kasi talaga tatag sa interest open lang kahit sabihin mong gabi ka pa lang Hello, set. Comment lang po. Good morning. may nakareserve na yan sa taas. Ay, di namin nalalaman. Kaya ako ng taas na namin. Hello, set. Reviewers, hello. May nasin yan. Kasi meron nagawa mo na meron yung sasabay ka sa adape payout. Wala ka siya. Sako lang beses na kami natira ng Bayaran mo ng kami. sa ano, sa The viewers, hello. trending nga po rin. Eh, di ba lang na malaki na yun? Ang quotation ng quotation ng ay, eh nahingi ko ng 10.
pila. Talaga, sabi mo, nabigyan. Ikaw, hindi. Kaya PGH, pagdating sa akin, kaya na lang, ikaw yung pinakadulo ha. Pag ka na magpapasilip sa unahan mo ha. Kaya ganyan ako kasi susunod sa likod. Kaya mamaya akit ako sa yung card na magpapasilip ha. Kasi sobrang baba. Sige mo. Hindi mo naman maano kasi kung nasa bilang. White card, sa white card. Sa mixing. Paano kung anong bawaan? Ito yung magiging kung bilang na yan. Kwento ako na alas 8 pa lang daw ng gabi nandito na sila. Mga nakaunahan. Pero yung bilang niya mataas na siya. Pero mapa 60 na siya. Malasot ka lang gabi. Malasot ka lang gabi kung 60 pa rin. 60 na yung pila. Ibig sabihin, may nakapila na po dyan ng ano. Alas 4. Ang hapon. Kasi 60 yun. Lalo na kung in-open pa nila ito kahit limit na dyan. Baka mapunugan lang dito. Grabe no? Ha? Oo. Pulas yan. Ayan po mga ka-condition na ito na nga nakapila na kami namin dito sa DSW. Kanina kami ang pinakakulas. Ngayon, lalong nababigyan. Itong pila namin, hindi namin alam kung abutin ba kami. Kasi may senior. Kaya nga ba dalawa? Dalawa. Ayun. Kaharap namin pila yan. Doon naman kabila yung senior. Tapos, sabi ng kwento ng lalaki, yung doon sa unahan, alas 8 ng gabi nandyan na raw. Pero pang 60 pa rin na pila. Grabe. Mas malala pa doon sa PGH, no? Mas malala pa, nakita ko yung sistema. Kasi sa PGH, pumunta tayo ng alas 12. Minsan, pang-anim tayo. Pero mo, kasi wala pa yung senior. Paano kung nandito yung senior? Mas malala. Baka nga dito abutin. Mas malalaman pa natin yung result kapag alas 8 na. Pag-8 na. Sige lang. Saga-saga lang tayo. Pero lumalaki siya. Lumalaki sa pele. Lumalaki siya. Mamula-mula. Gabi sa aso. Pero parang ano siya. Pero siya sa parang lang siya. Pero ano siya. Sa kanya. Sa kanya.
Manoldo pa rin ito kapagin. Ayaw talaga. Bakit alam mo? Pero pag sinakain na nawawala. Nakagaling. Nakakain na pala siya. Ay, makati pala nangyari. Makakabot na daw tayo. Alilito ka pa. Pero talaga. Hello. Huwag pakilala mo dito. Pintuan tayo bang nakapil? Pagka 200 lang dito tayo ako. Pag di tayo abutin, muna tayo agad ng PBS. Pati pinila ko eh. Pang ano na tayo, 200 na mahigit. Yung mga kasama eh. Hindi na talaga sila mga alamin. So yun lang yung budget, depende sa budget kasi pinagkakasya nila yun ng ano. Puto kasi ng budget ng nakaraan eh. Nagamit nila sa platform. Malaki yung ginastos nila sa platform. Punta sa bulsa nila. Walang budget para sa ano. Pinaglimapon. Pahirap ng pahirap ng Pilipinas. Depende sa case.
ako naman. Dito, isang lakad lang. Kung makapasok na lang yan. Nag-try lang kami. Kaya nga. Pero try lang. Pero pag ano, baka doon na lang sa Bicol. Naserte yan pag makapit sa kato. Kaya makakuha ka talaga. Pero hindi ka mapunas na rin. Ikaw rin yan. Pag malalaman namin yan, pag ano, doon na lang sa Bicol. Ito malalaman natin mga alas palas na yun. Kung umuwi tayo. Hintay-hintay na lang. Alas na yun. Para sa akin. Kunti na lang naman. 4 na oras na lang natin natin. Alas 12. Tapos alas 5 nagpapapasok. Tapos magtatawag. Kasi nakauwi pa kami noon. Gabi na. Lagi rin ako napili. Oo. Suki na kami rin dati pa ilang taon na. Kaya lang tao, pili lang kami na rin. Yan o. Ano ko eh, mga bata. Ano kaya ano ko eh, yun yung bits. May lifetime talaga kami pipilan na lang. Ha? Naman. Daw, pagka ganun, mana. Bata. Type 1. Pero pag type, ano mo na yan? Lifestyle. Type lagi. Nalaman ako na si Cashier. Basta type 1, hindi gumagaling naman. Hindi ka tulad ng type 2. Nabubulo. Kasi katagalan din, kakabana mo lang gawin. Sirain naman yun na yung TV. Hinirangin din mo dyan na yan. Nasab na naman yan kami ano. Nagkaroon na lang yan natin. Kasi pag natira na yung ano, isip mo, dialysis ka na. Alam mo na. Medyo malapit ka na nun. Matatanong mo na yung ulap nun. Pinto ng langit. Kasi pag na-dialysis din, kapag ginawa lang naman pakiramdam mo, nililinitin lang yung dugo mo, pero yung sakit mo, tuloy-tuloy pa rin yan. Inis na mula yan. Kasalayan, tatagalin lang yung mga bad. Mga kagatin. Pero, hindi naman ganun. Mawawala yung sakit mo. Ganun pa rin siya. Wala lang. Hindi na kinaya ng nakatawan ko. Pinatulog ko lang. Kaya, ganun ka ano ka. Hindi ka tulad ng pag-ibo. Diba? Marami na ako din. Tapos tayo magpipili. Hindi kinaya ng katawan. Malakas pa siya nung dinalay ka. Walang namin activity. Malakas pa nga siya tumalay siya. Tapos wala na.
Tigil mo yan. Pero akin Ayun yung mga hindi ko alam. Buti may tinutulungan kahit na may tita. Kapatid ko sa Santa Mesa. Tapos yung pala hindi ko na ulit. Minsan pag sa Pilipinas, tapos pag-abot pa ng biyahe, tamas ko. Wala nang Bicol ng ano niya. DNR. Wala. Hindi ka mga... Wala na no. Meron kasi ano yung Wala ka na lang dyan. bigas, biyan na lang naman. Sa Quezon. Ah, Sa Quezon Province kasi sila pinabakuyan. ano may pabiyay pa na?